Ito yung natirang isda namin. Gagawin natin itong pinakamasarap na ulam. Pang 4 days na ata to. Wednesday, Thursday, Friday. Hindi. Pangatlong araw na namin to. Pangat. Pero hindi natin siya gagawing pangat. Gagawin natin siyang kakaiba at ile-level up natin siya. Samahan niyo ko. Ito na ang ating mga ingredients sa ating gagawing level up ng leftover fish. Meron tayong isang buong sibuyas, leftover fish na hinimay. Meron tayong oyster sauce. 70 grams to. Kukunin lang natin yung kalahati para hindi masyadong maalat kasi may lasa na to dun sa pagkaprito niya. Tapos, 2 tablespoon lang tayo ng mantika. Tapos, ang ating pinaka-favorite na lutuan ay ang rice cooker. Naka-on na siya. Pinapainit ko na lang kasi lalagyan na natin ng mantika. Pero pwede na natin lagyan ng mantika kasi mainit na siya. Nilagyan na natin siya ng mantika. Antayin na lang natin uminit. Tingnan muna natin para maluto siya. Dahil nakailang araw ko nang kasama si rice cooker, nagets ko na kung paano siya gamitin, kung paano magluto sa kanya. Kailangan pala tinatakpan natin siya para tumatagal yung cook niya. Kasi kapag hindi siya nakatakip, nagiging keep warm siya. Mga 5 minutes nagiging keep warm na agad. Ganun yung sekreto. Ganito muna yung gagawin ko. Gusto ko muna lutuin itong o ipak-crispy itong ating isda kasi hindi na ako gagamit ng oven toaster para maging toast siya. Hindi na ako gagamit. Hayaan lang natin siyang maging crispy ng konti. Saka natin isusunod mamaya yung sibuyas para sa dagdag sarap. Pag medyo brown na siya, katulad nito, nakikita ko dito parang medyo brown na siya. Okay na yan kasi lulutuin pa rin naman natin siya. Gagawin ko dito, tatanggalin ko para maigisa natin yung sibuyas natin. Saka ihalo natin ulit tong fish. Saka naglalagay tayo ng kalahati ng oyster. Papakita ko na lang sa inyo pagtapos kong gawin. Igisa natin tong sibuyas natin. Hanggang sa mag-caramelize siya. Inilagay ko na rin yung ating fish. Haluin natin. Haluin natin yung ating fish. Tapos, ilagay na natin ang ating kalahati ng oyster sauce. Yan. Ilagay natin.
Tapos, pwede na natin, kung gusto nyo lagyan ng egg, okay lang, kahit isang egg. Yung akin, gusto nila ng may egg, ilalagyan natin ng isang egg. Or 2 eggs, kasi medyo marami naman yung isda ko. Pakita ko sa inyo dito. Ganyan ang ginawa ko. Nilagyan ko siya ng 2 eggs. Tapos, ang gusto ko, maging crunchy siya. Or, parang ala sisig yung texture niya. Hahayaan ko siya dyan. Takpan ko. Basta kailangan alalay para hindi masunog yung ilalim niya. Yan, antayin natin siyang maluto. Yan. Haluin ko, baka maging sunog yung ilalim. Kahit 1 egg lang yung ilagay nyo, okay lang ah. Gusto ko lang 2 eggs kasi 3 kami. Matako kami pare-pare sa itlog. Isa pa ulit. Let's check. Ang bango. Oh my God. Ayokong haluin. Inatamad ako. Yan, tingnan nyo. Oh. Tumutunog-tunog. Haluin ko na. Yan, okay na yan. Luto na yan. Plating na natin. At ito na nga ang ating finished product. May natira kami nung nakaraan nung gumawa ako ng chicken sisig. Lalagyan ko siya.